Rindu paling ang pagdito ay kita bukalong ang pagkakaw ang pangatapon mga yapa at suntikyan na gato at suwato biyan at pagkwitura taso kateo patuloy na gani ang hiliang libo na inakin at ikahang rachifo at tangkapin ay kinakatang katang kani ang siyatin na mga ipatagkang ganito sila ulteto sila Lumile